Meron din kami pupuntahan mamaya na river. It's 30 minutes drive lang siya from the hotel na kung saan kami naka-check-in. This one here naman is the King Palace over there. That's the King Palace. Well actually maraming palace si King dito. Halos siguro ng mga street or kung saan mga barangay yan, meron siyang mga palace dito, iba-ibang palace. And makikita nyo dito sa bawat street nga, may mga pictures siya lagi, lahat ng mga kings and queen, mga princesses. Meron silang mga pictures every street, every establishment, meron silang pictures dito. So ito, it's a temple also. So ayan, pupuntahan namin yan mamaya. Papasukin natin mamaya yan. Tingnan mo yung pagkakagagawa niya, no? Ang ganda. Ma-amaze ka lang talaga. And colorful. Ang ganda niya. Grabe. Ang sabi dito, each and every king of the Chakri dynasty has tried to maintain Buddhism and Buddhist temples so that they are held as place for homage and worship, and also re-owned as spiritual anchors that build peaceful and happy lives to their people. Wat Pho Chefupon Vemola Makaralaran Ratcha Waramahavihan is the first ranking royal monastery established by King Phra Buddha Yodfa Cholaluk, the great King Rama I of the Chakri dynasty in BE 2331. So ayan, papasukin na natin to. So ayan, ito yung ticket booth nila. 200 baht yung entrance nila. Lilibutin na tong buong temple na to. Ayan yung entrance ticket nila. Dito kayo magbabayad. Malapit lang din siya sa entrance sa ano. So meron silang ano palagay, prohibited na hindi pwedeng isuot. So merong hindi pwedeng magsando dito. And of course nakita yung shoulders para sa mga babae, and naka-shorts. So kailangan nakapantalon. Please be humble. Restricted, prohibited to step or climb on Buddha statues. And meron ding malaking, ayan. So pag pupunta kayo dito sa loob, take off your shoes. Ayan. Can go in? No, but you have to take out your shoes off. Okay, Yeah. okay. Then don't go in. So ayan, dito lang tayo sa labas. Kasi mahirap magtanggal-tanggal ng sapatos. Ayan siya. Over there. Welcome to Wat Pho, a largest Buddhist temples of Bangkok, located at Sanam Chai Road, which is also next to the Grand Palace as I said earlier. This is open daily from 8 AM to 6:30 PM. Wat Pho was also known as the temple with an image of reclining Buddha and with 15-meter high and 43-meter long, which we also visited later. This is also named after a monastery in India where the Buddha is believed to have lives. We can also witness several Buddha images. If I'm not mistaken, they do have 1,000 Buddha image. This is also a great place to get the best traditional Thai massage because this place is where the Thai massage school is located. Sa taas, sa loob na. This is, so dito meron kayong mga bibili mga souvenir shop. Ito. And meron din silang food and drinks na available dito. And here, ito yung kabuuan ng temple.
Ito na dito sa loob yung pinakamalaking Buddha. So open siya ng 8:30 AM, then close siya ng 6:30 PM. Yes. Yeah. So bawal yung you don't have to wear hats. Right? So bawal yung magsuot ng hats. So pasok na tayo sa Buddha. Ito yung pinakamalaking Buddha dito. Look how big it is. That's so big. So pwede rin po kayo mag-donate ng pera. Ito yung donation box nila. Ang laki-laki niya. Pinakamalaking Buddha. Look at that. Tapos ano po siya, gold daw po siya. So all in all, lahat yan naka-gold. And may mga paintings din sa taas, kung makikita nyo. Ayan yung mga painting. Lahat ng walls, pinintahan siya ng mga napakagandang hanggang dun sa taas. Talagang mabusisi yung pagkakagawa niya. And bawal tayo pumasok sa loob. Then may mga flowers decoration din dito. Pwede kang mag-donate ng flowers, tapos pwede kang pumasok. So pag magpapasok ka, pwede kang mag-donate. No entry. So ang pwede lang makapasok sa loob is yung mga nagdadasal tsaka yung nagdo-donate. Tingnan po natin kung gaano siya kalaki. Ito yung paa niya. Ayan yung paa niya. Yan. So mula doon, ganyan siya kalaki. Yan. At pinagbabawal po siyang hawakan. So bawal siyang hawakan. Kahit dito sobrang lapit na niyan. Anytime pwede siyang hawakan, pero pinagbabawal po siyang hawakan. Meron silang ano dito, tag nito, mga coins. Ilang coins yan? Bibilhin niyo yan ng 20 baht. 1 cup siya. Tapos ihuhulog dito yung pera. Tapos ihuhulog mo papunta doon. Mula dyan papunta doon sa dulo. Tapos habang naguhulog ka, mag-wish ka. Diba? Ayan. Kaya pala yung naririnig nating ingay. Tapos last mo na yan dyan. Ibubuhos sa lahat yung matitira. Tapos ito pa yung mga libro noon pa. Yung history. Tapos ito, hindi ko alam kung ano siya. Hindi ko alam kung anong meron dito. Naka-shield siya. So ibig sabihin, importante siya. Ito naman yung malaking Buddha din. Isa rin siyang temple dito. So bawal din. So tatanggalin din yung sapatos. So na kailangan nakapaakyat. Lahat ng mga temple na papasukan para respeto sa kanila is tatanggalin yung sapatos. So dito papasok tayo dito. And silent lang tayo kasi kasi may mga nagdadasal. So let's just meditate here. So ayun yung mga nagdadasal over there. So that's a big Buddha there. Look how big it is. See that? Look at that. Papunta kami ng river ngayon. So dito pwede kayong mag-rent ng boat. Of course, fruits. Anong gusto mo? Melon na lang, watermelon. May river boat. Pwede kayong sumakay dyan. Dito kami sa pier mismo ng kung saan pwede kayong mag-rent ng bangka para ikutin yung mga temple. Kasi halos nang naan dito ay puro temple. So ito yung sasakyan ninyo. Pwede kayong group, pwede naman individual. Ito yung maliit na to. And actually 100 baht siya. So kami hindi na kami pupunta kasi medyo madami ng temple lang napuntahan namin.
So nandito kami para makita lang tong pier na to. Ikutin kayo dun sa temple hanggang dun sa mga